po, magluluto po tayo ngayon ng lumpiang prito. Ito po yung mga ingredients natin. Garlic and onion, syempre. Bell pepper. Celery. Singkamas. Patatas. Kamote po. Carrots. French beans po. Sayote. Toge. Lumpia wrapper. 2 balot po. Bali 50 pesos po lahat yan. 2 balot. 25 po ang isa. Ang isang balot. Patis. Magic sarap at chicken cubes. Hay, nagtataka po siguro kayo kung bakit may hibe ang lumpiang prito natin, hindi po fresh na ipon. Ay nako, try nyo po ito. Sobra pong napakalasa sa lumpia natin. Kaso lang po, alalay lang po sa paglagay kasi medyo mahalat to. Ito po ay belong to the tuyo. Kasamahan po yan ng mga tuyo. Giniling po, kalahating kilo. Pinakulo ko po siya. Then, sasangkotsa ko po siya. Hanggang till mag-golden brown po siya. Yan, okay na po siya. Golden brown na po siya. Yan po, bawang sibuyas. Lagay na natin. Bawang sibuyas, bell pepper, yan po, gigisa natin yung hibe po para mawala ang lansa. Ganyan lang po siguro para yan. Yung dami pa pong natira. O, konti lang po ang kinuha ko. Alalay lang po kayo sa asin. Baka mapaalat po. Cubes po. Patis. Celery. Yung cubes naman, madudurog naman po yan. Kamote. Carrots. Ito po kasi yung medyo matigas sa gulay natin, kaya uunahin po natin siya. Hindi po tayo pwedeng maglagay ng tubig, alalay lang po tayo kasi ang gulay naman ay pag inugasan mo, nagtutubig yan, kaya kailangan alalay lang tayo sa yan po, oh, ang gulay po kasi pag sinusatay natin, may tendency lang lumambot yan. Gawa po ng mainit at mantika. Since ang gulay po natin ay maliliit ang gayat, maninipis, kailangan po madali lang natin lutuin kasi po para ano siya, di pagka malutoy po siya, crunchy. Yan po, may tubig siya, oh. Ay, nagtutubig naman yan. Nagtutubig naman po siya. Yan po, may tubig naman po ang beans. Beans po yung nilagay ko.
yung singkamas. Madali po kasing lumambot yan, kaya uli po sila. Tsaka po ito, yung sayote po. Malalambot na po kasi yan. Kaya ganda po ng kulay niya. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Char. Yung pong, patatas po. Nagtataka po kayo kung bakit may patatas. Ganito po dito sa Batangas. May patatas po ang kanilang lumpia. Since nasa Batangas po ako, nilagyan ko po siya at masarap naman. Kahit po wala siyang tubig, lumalambot siya. Kasi po pag matubig yan, mamaya pag binalot natin yan, masisira po ang wrapper natin. Pinakalas po ang toge. Huwag nyo pong alisin ang toge ha, dahil toge lang po ang nagpapasarap sa lumpiang prito. Kaya po ako, nako, super duper love ko ang toge. Yung mga hindi kumakain ng toge, sarap po ang toge, try nyo. Hindi kumpleto ang lumpiang prito pag walang toge. Para sa akin, para sa amin po, toge is life. Yan po, surop-surop na. Yan po, luto na po ang ating gulay. Ngayon naman po, magbabalot tayo. Yan po, magbabalot na po tayo ng lumpia. Side by side po itupi natin. Then roll natin po siya. Ang ganyan lang po. Yan. Okay na po yan. Pwede nyo pong dagdagan ng gulay. Nasa sa inyo po yan. Kung gusto nyong marami. Yan. Ganyan lang po. Ayan po. Ayan. Yan po. Luto na po ang ating mga lumpia. Kain na po tayo. Sarap-sarap. Yummy, yummy. Sana po may natutunan kayo uli sa aking video. Huwag niyong kakalimutan mag-like po, i-ring yung notification bell, mag-comment, sasagutin ko po kayo. At saka po mag-subscribe. Subscribe. Nabubulot talaga. Sige po, bye-bye po. See you on my next video. Bye.